Siksik, liglig, at nag-uumapaw na matbiyayang Lunes na naman. Ako ang inyong tutor Rom mula sa San Lorenzo Ruiz Senior High School, SDO Pasig City, kung saan ang lahat ay kapit-bisig, ang inyong makakasamat sa inyong journey sa General Mathematics. May isa pa tayong makakasamat. Tutor Ryan, pasok! Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Tutor Ryan, ang gwapong-gwapo niyong math tutor, ang ikalawang makakasama niyo sa General Mathematics. Tutor Rom, ano ba ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito? Kung noong nakaraang linggo ang ating pinag-usapan ay patungkol sa simple and compound interest, ngayong second quarter week 2 ay mas lalo nating lalaliman ang ating pangunawa tungkol sa compound interest. Ano naman ang ating mga learning objectives para sa linggong ito, Tutor Ryan? Ayan, dapat matapos panoorin ng ating mga anak ang episode na ito ay alam na nila ang mga terms na may kaugnayan sa compound interest, lalong-lalo na yung mga more than once nagkakaroon ng compound interest sa isang taon. Ano ang isang halimbawa dito, Tutor Rom? Ayan, bago tayo magtungo sa mga halimbawa, narito muna ang mga salita na kailangan nating tandaan para sa linggong ito. Unang-una, annually. Tutor Ryan, ano nga ba ito? Ang annually, isang beses lang tayong magkakaroon ng compound interest sa isang taon. Ano pa ang ibang salita, Tutor Rom? Paano naman, Tutor Ryan, kapag semi-annually? Kapag semi-annually naman, ay magkakaroon tayo ng 2 beses na compound interest sa isang taon. Paano naman kaya kung quarterly, Tutor Ryan? Kung quarterly naman, meron tayong 4 na compound interest sa isang taon. Ano pa ang ibang salita, Tutor Rom? Siyempre, naandyan din ang monthly, Tutor Ryan. Alam naman natin na merong 12 buwan sa isang taon, kaya kapag monthly, meron tayong 12 times na compound interest sa isang taon. Paano naman po, Tutor Ryan, kapag weekly? Kapag weekly, meron tayong 52 weeks sa isang taon, kaya meron tayong 52 na compound interest sa isang taon. At syempre, huwag nating kakalimutan ang daily. Ayan, kapag daily, medyo komplikado, pero madali lang itong intindihin. Meron tayong 2 klase ng daily. Depende ito kung exact or ordinary. Kapag exact, gagamitin natin ay 365 times na magkakaroon ng compound interest sa isang taon, samantalang kung ordinary naman, ang gagamitin natin ay 360 sa isang taon. Ngayon, kung hindi sinabi at sinabi lang na daily, hindi in-specify kung exact or ordinary, ang gagamitin natin ay ordinary interest. Ayan, meron pa ba tayong salitang kailangang malaman, Tutor Rom? Siyempre, Tutor Ryan, naandyan din ang salitang continuous. Ano naman ito? Ayan, ang continuous is siya yung hypothetically infinitely many times tayong magkakaroon ng compound interest sa isang taon. Siya yung pinaka-limit, pinakamataas na future value na pwedeng ma-attain sa loob ng isang taon or a specific term. Ayan, so ngayon, ano ba ang mga kailangan nating malaman, Tutor Rom? Siyempre, onting review muna tayo. Noong nakaraang linggo, napag-usapan natin at napag-aralan natin ang iba't ibang mga formula katulad ng I sub S is equal to PRT o ang formula para sa ating simple interest. Napag-aralan rin natin ang formula if the interest is calculated once a year or compound interest. Ang ating formula na gagamitan para sa future value ng ating compound interest ay F is equal to P times 1 plus R raised to T, where P represents our principal, R represents our rate, and T represents our time. Tutor Ryan? Paano naman ngayon kung ang compound interest is more than once a year? Ayan, yan ang pag-aaralan natin ngayon. Kanina, pinag-aralan natin or sinabi ni Tutor Rom kung ano ang formula natin sa compound interest. Ito ay equal sa F, which is equal to P times 1 plus R raised to T. Ngayon, palitan lang natin yung R natin ng J kasi may paggagamitan tayo ng R and
yung T is papalitan lang natin ng N. Ang formula na gagamitin natin kung more than once a year ang compound interest is equal sa F equals P times 1 plus I over M raised to MT. Ayan. So, ano-ano ba ang ibig sabihin ng mga variable dyan, Tutor Rome? Ayan, syempre sa ating bagong formula na gagamitin para sa linggong ito, ang F ay nagre-represent pa rin ng ating future value. Ang P ay nagre-represent ng ating principal amount. Ang I ay magre-represent ng interest rate per year. Ang M naman ay magre-represent ng number of compounding per year. At ang ating T will still represent our time, and take note, ang ating time ay laging expressed in years. Tutor Ryan? Ayan, so ngayon, meron tayong ibang formula kung gagamitin natin is continuous compound interest. Ito ay equal sa F equals P E raised to RT. Ano naman yung E at ano naman yung R and T? Yung F, siya pa rin yung future value natin. Si P, siya pa rin yung ating principal. Si R, siya yung interest rate per year. And si T, siya yung time in years. Ngayon, take note lang, si E, siya yung Euler's number natin. Siya yung ginagamit natin dun sa natural logarithm nung first grading, nung sa LN. Ayan, approximately equal ang value niya sa 2.71828. Ngayong alam nyo na ang formula, ano ba ang example natin dyan, Tutor Rome? Ayan, siguradong excited na ang ating mga manonood na mag-solve. Kaya ito na ang ating unang halimbawa. Suppose a man deposited 10,000 pesos to an account. Find the future value after 2 years if the account is earning at a rate of A, 2.75% annually, B, 2.75% quarterly, C, 2.75% monthly, D, 2.75% continuously. Excited na kaming mag-solve, Tutor Ryan! Ayan, para mag-solve yan, kailangan maintindihan natin kung ano ba ang ini-state ng problem. So sabi dito, meron daw lalaki na nag-deposit ng 10,000 sa isang account. At ito ay nag-earn at a different rate. So pwedeng 2.75% annually, 2.75% quarterly, 2.75% monthly, or 2.75% continuously. Magkano magiging pera niya after 2 years? Ano-ano ba ang given natin, Tutor Rome? Ayan, syempre, para sa ating letter A, ang ating given ay 2.75% compounded annually. Ang ating principal ay 10,000. Ang ating interest rate ay equal sa 2.75%. Ang ating time ay equal to 2 years. At since it is annually, ang ating M ay equal sa 1. Para naman sa solution, Tutor Ryan. Yan, para sa solution, i-substitute lang natin ang mga valueng binigay ni Tutor Rome kanina. Huwag nating kakalimutan, ang interest rate ay dapat nakadesimal. So, imbis na 2.75%, ang gagamitin natin ay 0.0275. So, ang formula natin ay F equals P times 1 plus I over M raised to MT. Substitute natin yung mga values, magiging 10,000 times 1 plus 0.0275 all over 1 raised to 1 times 2. And then pag sinimplify natin, ang makukuha natin ay 10,557.56. Anong ibig sabihin nito, Tutor Rome? Siyempre, katulad ng ating week 1 lesson, huwag nating kakalimutan ang ating concluding statement. Therefore, after 2 years, his money deposited at an account with 2.75% annual interest will be 10,557 pesos and 56 centavos. Para naman sa letter B, Tutor Ryan, ang ating mga given ay 2.75% quarterly. Ang ating principal ay 10,000 pesos. Ang ating interest rate or I ay 2.75%. Ang ating time ay 2 years.
At since quarterly nga tayo, ang ating M ay equal sa 4. Excited na kaming malaman ng solution, Tutor Ryan! Para sa solution, parehong value lang ang gagamitin natin. Ang naiba lang natin ay yung M natin dahil ito ay quarterly. Pag ginamit natin ang formula kanina, makukuha natin ay 10,000 times 1 plus 0.0275 over 4 raised to 4 times 2. At pag sinimplify natin to, makukuha nating value ay 10,563.42. Anong ibig sabihin nito, Tutor Rom? Siyempre, wag nating kakalimutan ang ating concluding statement. Therefore, after 2 years, his money deposited at an account with 2.75% quarterly interest will be 10,563 pesos and 42 centavos. Ngayon, Tutor Ryan, ay dadako na tayo sa letter C. Ang ating mga given naman ay 2.75% monthly. Ang ating principal ay still at 10,000 pesos. Ang ating interest rate ay 2.75%. Ang ating time ay equal sa 2 years. At ang ating M, since tayo ay monthly, that will be equal to 12. Tutor Ryan, para sa solution. Para sa solution natin, ay isa-substitute lang natin ang mga given na binigay ni Tutor Rom. Gamit ang kaninang formula, which is F equals P times 1 plus I over M raised to MT. Pag sinubstitute natin ang mga values, makukuha natin ay 10,000 times 1 plus 0.0275 over 12 raised to 12 times 2. Now, pag in-input natin yan sa ating calculator, ang makukuha nating value ay 10,564.74. Anong ibig sabihin yan, Tutor Rom? Magaling, Tutor Ryan. Ngayon ay handa na tayong mag-conclude para sa ating letter C. Therefore, after 2 years, his money deposited at an account with 2.75% monthly interest will be 10,564 pesos and 74 centavos. Paano naman kaya sa ating letter D, Tutor Ryan? Ang mga given natin ay 2.75% continuously, ang ating P, principal amount, ay 10,000 pesos, ang ating rate ay 2.75%, at ang ating T ay equal sa 2 years. Ano kaya ang sagot dito, Tutor Ryan? Kapag nag-solve tayo ng continuous compound interest, ibang formula na ang gagamitin natin. Ang future value natin sa continuous compound interest ay F equals P E raised to RT. Ayan. So, pag sinubstitute natin yung mga values na binigay ni Tutor Rom, ang makukuha natin ay 10,000 E raised to 0.0275 times 2. Ayan. So, ang makukuha nating value sa calculator, once na in-input natin yan, ay 10,565.41. Ayan. Anong ibig sabihin nito, Tutor Rom? Matgaling at mathuhusay. Ngayon, nanagabayan na namin kayo ni Tutor Ryan sa tamang pagsusolve para sa linggong ito. Pagkakataon nyo na, ilabas ang inyong lapis o ballpen, ang inyong kwaderno o notebook, at ang inyong calculator at sabay-sabay nating sagutan ang exercise para sa linggong ito. Narito na ang ating mga given. Given principal P at 10,000 pesos, our I, interest rate at 2.75%, our T, time, equals 2 years. Now, try solving on your own. What do you think is the future value if the account is earning semi-annually, weekly, daily, or ordinary? Sigurado, madaling-madali lang ito sa inyo kung kayo ay nakinig sa mga discussion namin kanina ni Tutor Ryan. Ngayon, Tutor Ryan, handa na kaming malaman kung ano ba ang kasagutan sa exercise na ito. Ayan. So, dapat pag in-input nyo sa calculator ang ating mga given at ginamit natin
Ang semi-annually, which is M equals 2, ang makukuha niyong sagot ay 10,561 pesos and 45 centavos. Kapag weekly naman, 10,565 pesos and 25 centavos. At daily ordinary naman ay 10,565 pesos and 38 centavos. Ayan, bali kapag sinamarize natin ang ating mga sagot, simula kanina dun sa example at sa exercise, ito ang makukuha natin. Sa annually, 10,557 pesos and 56 centavos. Semi-annually, 10,561 pesos and 45 centavos. Sa quarterly, 10,563 pesos and 42 centavos. At sa monthly naman, 10,564 pesos and 74 centavos. Samantalang sa weekly, 10,565 pesos and 25 centavos. Sa daily ordinary, 10,565 pesos and 38 centavos. At sa continuous ay 10,565 pesos and 41 centavos. Mapapansin natin na kapag mas marami tayong compound interest sa isang taon, ay mas lumalaki ang value natin. Pero, hindi siya dapat lalagpas sa ating continuous compound interest. Kahit pasubukan yung gawin yung M nyo ay 1 million or 1 billion or libo-libo or kahit anong pinakamataas na number na maisip nyo, hindi dapat siya lalagpas sa ating continuous compound interest. Dahil siya na yung limit ng ating compound interest. Ayan. So, paano ba tayo magsosolve kung principal naman ang nawawala, Tutor Rom? Ayan, syempre gagamitin natin yung ating formula na naipresent ni Tutor Ryan kanina. Solving for principal, we are just going to use this formula. Principal is equal to the future value divided by 1 plus I over M raised to MT, where P still represents our principal, F represents our future value, our I still represents the interest rate per year, and our M represents the number of compounding per year, and still our T represents our time in years. Para mas lalo nating maunawaan ang tamang pagsusolve kapag principal amount ang nawawala, magbigay tayo ng isang halimbawa. Suppose a man received 25,000 pesos after 2 years of depositing money to one account earning at a rate of 1.25% compounded monthly. How much did he deposit 2 years ago? Tutor Ryan? Ayan, so intindihin muna natin ang problem, Tutor Rom. Nakatanggap daw ang isang lalaki ng 25,000 after 2 years. Ano-ano ba ang ating mga given, Tutor Rom? Ayan, syempre, Tutor Ryan, naandyan ang ating future value at 25,000 pesos. Ang ating I, interest rate, is equal to 1.25%. Ang ating T, which is our time, is at 2 years. At ang ating M, since it is compounded monthly, it is equal to 12. Para sa ating solution naman, Tutor Ryan. Ayan, so isubstitute lang natin ang ating solution, ang ating mga given sa formula na binigay ni Tutor Rom na P equals F all over 1 plus I over M raised to MT. At pag ginawa natin yon, ang makukuha natin ay 25,000 all over 1 plus 0.0125 over 12 raised to 12 times 2. Ayan, so which is equal siya pagka in-input nyo sa calculator sa 24,383.07. Ibig sabihin, 2 years ago, nagdeposito yung lalaki ng 24,383 pesos and 7 centavos. Paano naman, Tutor Rom, kung ang nawawala ay ang ating interest rate?
Ayan, Tutor Ryan. Ito naman ang ating formula na gagamitin kapag interest rate ang nawawala. We represent interest rate as I equals M, open parenthesis, future value F divided by P, our principal amount, raised to 1 over MT minus 1. Siyempre, ang ating I still represents our interest rate per year. Ang ating F ay ang ating future value. Ang ating P ay ang ating principal amount at ang M ay ang number of compounding years at ang ating T naman ay ang time in years. Para mas lalo nating maunawaan kung paano gamitin ang nasabing formula, magbigay tayo ng isang halimbawa. Suppose a man received 25,000 pesos after 2 years of depositing money to an account compounded quarterly. If he deposited 24,000 pesos, what is the interest rate of the account? Tutor Ryan? Ayan, so may lalaki daw na nag-deposit ng 24,000. Pagkatapos ng 2 taon, naging 25,000 na ito. Inon kaya ang interest rate kung ito ay compounded quarterly. Ano ba ang given natin, Tutor Rom? Siyempre, pagkatapos nating maunawaan ang problem, eto na ang ating mga given. Given F, our future value at 25,000 pesos, our P, principal amount at 24,000 pesos, our T, time is equal to 2 years, and our M is equal to 4 since compounded quarterly siya. Tutor Ryan, ano na nga ba ang solution para sa problem na ito? Excited na kami! Siyempre, i-substitute lang natin yung mga given na binigay ni Tutor Rom sa formula ng ating I, which is I equals M times F over P raised to 1 over MT minus 1. At pag ginawa natin yun, kuha natin ay 4 times the quantity, 25,000 over 24,000 raised to 1 over 4 times 2 minus 1. At pag in-input natin yan sa calculator, ang makukuha nating value ay 0.020463, which is also equal sa 0.050205 pag ni-round off natin, which is equal sa 2.05%. Ang ibig sabihin niyan ay, therefore, the account has a rate of 2.05%. Ngayon naman, paano kaya kapag time naman ang nawawala, Tutor Rom? Ayan, syempre kapag time ang nawawala, ang ating gagamiting formula ay T is equal to ln or natural logarithm of F over P all over M times the natural logarithm of 1 plus I over M. F still represents our future value. P represents our principal amount. I represents the interest rate per year. Our M represents the number of compounding per year, and our T represents our time in years. Para mas lalo nating maunawaan, narito na ang ating halimbawa. Suppose a man deposited 23,000 pesos to one account earning 2.45% compounded semi-annually. After how many years will his money become 25,000 pesos? Tutor Ryan? Yan, so meron daw tayong lalaki na nagdeposito ng 23,000 at magiging 25,000 daw ito kapag dineposit natin sa account na nag-earn ng 2.45% compounded semi-annually. Ang tanong, ilang taon ba ito bago mangyari? Ano-ano ba ang ating mga given, Tutor Rom? Pagkatapos nating maunawaan ang ating problem, narito na ang ating mga given. F, future value is equal to 25,000 pesos. P, our principal, is equal to 23,000 pesos. Our I, interest rate, is equal to 2.45%, and our M
is equal to 2 since compounded semi-annually siya. Excited na kami para sa solution, Tutor Ryan! Ayan, so para sa solution, i-substitute lang natin ang mga value na binigay ni Tutor Rom kanina sa ating formula na mukha lang mahirap pero kayang-kaya natin yan. Once na input natin sa calculator na P equals ln of F over P all over M times ln of 1 plus I over M, ang makukuha nating value ay ln of 25,000 all over 23,000 all over 2 times ln of 1 plus 0.0245 over 2. Ayan. And then, once na kinalculate natin yan, ang makukuha nating value ay approximately equals sa 3.42 years. Ayan, after 3.42 years pala. So, anong ibig sabihin nito? Therefore, the money will become 25,000 after 3.42 years. Ayan. So, sana natuto kayo ngayong session na to. Kaya nyo nang isolve kahit anong hinahanap sa ating compound interest. Ako ulit ito, si Tutor Ryan, na nagsasabing, sana ang pag-ibig natin sa isa't isa ay parang continuous compound interest. Tuloy-tuloy lang at pataas ng pataas, Tutor Rom. Ako po muli ang inyong Tutor Rom na nagsasabi at nagpapaalalang ugaliing, bilangin ang ating mga biyaya, atin itong ipamahagi sa ating kapwa upang tayo ay laging matsaya. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Lunes. Paalam!